Hi beauties, this is Love De Vera. Problema mo ba ang pimples? O kaya naman, hindi glowing ang skin mo? Itong video ay para sa'yo. Kaya, stay tuned! Okay, so familiar ka ba sa Beautéderm? Kung hindi pa, introduce ko sa'yo ang Beautéderm at ang bestseller naming product which is Beauté Set. So, ito ang itsura ng Beauté Set. Ayan. So, every beauty set contains, buksan natin, ng isang papain soap. So, ang papain soap ay whitening soap. Pakita natin yung laman. Ito. So, bawas na siya. Kasi, ang ginagawa ko para tipid, kinukubes ko siya. Ito na siya. Ganyan. Tada! We have day and night toner. And day cream. At meron tayong tatlong night cream. Night cream 1. Night cream 2, at ang night cream 3. So, magtatanong kayo, bakit tatlo? Ang dami naman! Tamad ako. Di ba yun yung isa sa pinaka-reason kung ayaw mo mag-skincare. Kasi po, tatlo yun kasi iba-iba yung purpose ng every night cream. Night cream 1 is for whitening, night cream 2 is moisturizing, and night cream 3 ay anti-aging. So, ngayon, tuturuan ko na kayo kung paano gamitin ang beauty set. Una, ito kasi, mag-purify facial wash muna tayo. Ito kasi yung best recommended na paired sa beauty set. Ito dapat na purify facial wash pump brush. Kasi ito yung brush niya, yung mag-exfoliate yung skin mo sa face. So, ipapump mo lang siya, then, yun na, ganyan-ganyan ka na lang sa face mo. Then, right after ng purely facial wash, ay gagamitin mo yung papain soap. Ayan. So, kanina ginawa ko na siya. Then, ang paggamit nito is, i-rub mo siya sa palm mo, then, yung bula, yun yung gagamitin mo sa face. So, wag po ida-direct yung soap sa face kasi po, hindi yun advisable. And then, wag pong ilalagay sa iwasan po natin yung eye area kasi baka ma-irritate yung eyes mo. Tapos, yung day and night toner. So, ang color nito ay yellowish. So, later, ipapakita ko sa inyo kasi ngayon, gabi na. So, ang gagawin ko ay yung night routine. Then, right after ng day and night toner is yung day cream. Papakita ko sa inyo ang laman ng day cream. By the way, day cream is whitening also at mayroon siyang SPF 60. So, kahit magbilad ka, okay lang. Ayan. So, pag morning, kung feel mo medyo oily yung face mo, ako personally kasi ginagamit ko yung Bell Mineral Powder. Bell Mineral Powder, Bell Mineral Powder is not just your ordinary powder. So, para lang siyang loose powder. Etong ginagamit ko is beige. Pero kung medyo maputi ka, ang mas bagay sa'yo is yung light beige. So, meron tayong two-tone para sa Bell Mineral Powder. Merong beige at light beige. Sabi ko nga, dahil gabi ngayon, yung ituturo ko sa inyo ay yung paggamit or yung night routine ng beauty set. So, kanina, nag-purify facial wash na ako at nag-papain soap. So, ngayon, magto-toner na tayo. Siyempre, dapat may cotton ka. Isa ang day and night toner sa pinakamabilis maubos sa set. Kaya dapat, tipid-tipid tayo. So, ganito ang color niya. Yellowish. Kita ba?
sinasali ko yung neck pag nagto-toner at pag nagki-cream. Para naman pantay yung color ng face at ng skin sa face at ng leg. Ayan, hintay-hintay lang po tayo ng konti. Pag na-absorb na ng skin mo yung toner, next na step is yung night cream 1. Kaya nang sabi ko sa inyo, night cream 1 ay whitening. So, eto siya. Tadam! Parang ano lang, konti-konti lang para matagal maubos. At para hindi heavy sa face. Ganyan lang ako maglagay. Bale pala, yung pinakita ko sa inyo is trial set kasi iba-iba, nag-vary kasi sa sizes ang beauty set. Syempre, mas malaki, mas matagal siyang maubos. Itong trial set is good for 1 month. Pero, ako nga, sabi ko sa inyo, tipid ako maglagay, kaya napapaabot ko siya ng 2 months. Ayan. Gusto nyo ba ng mga tipid tips paggamit ng Beautéderm products? Abang lang kayo guys sa video ko. Bali pala, ang paglagay ng night creams ay may interval na 5 minutes. So, after ng 5 minutes ang paglagay ng night cream 1, isusunod natin yung night cream 2, which is moisturizing. So, palipas muna tayo ng 5 minutes. After 5 minutes, i-apply na natin ang night cream 2, which is moisturizing. Ito siya. Huwag ko kung makikita. At may nahulog. Ayan. So, clear siya na parang gel-like. Ito, isa din to sa pinakamabilis maubos sa set. Kaya dapat konti-konti lang. Tsaka gel form naman siya, kaya okay lang na super konti lang talaga yung ilalagay mo. Papa-absorb muna natin yung night cream sa skin natin. Then, after ng 5 minutes, yung night cream 3 na. Eto na tayo sa ating last cream, night cream 3. Purpose ng night cream 3 ay anti-aging. So, eto siya. Ayan, sana nakikita. Ganun ulit. Konti lang din. Para tumagal ang kanyang life. Para sa mga kapwa ko seller ng Beautéderm, so comment nyo kung anong location nyo, ano ang Instagram and FB account nyo or FB page, para naman kung may gustong umorder sa area nyo, hindi na kailangan ng shipping fee. Kasi ako is based on Legazpi City, Albay, Bicol, Philippines. At nag-ship din ako nationwide and worldwide. Samahan nyo na din ng picture ng before and after results ng Beautéderm users. So ako kasi from Beautéderm user, satisfied user, ngayon ay isa na akong reseller. Kasi, sabi ko nga, I'm not really after sales. Gusto ko talagang i-share yung kagandahan ng Beautéderm sa mga tulad ko na mga acne prone, na feeling nila wala ng pag-asa. Maniwala ka, meron pa. So, alam ko meron ka pang katanungan regarding Beauté Set at Beautéderm product. So, mag-comment lang po and I'll try to answer your questions sa aking next vlog. At kung meron kayong suggestions, feedback, so feel free to drop your comments or message at ilalagay ko din ang aking FB page, ang aking FB account para maging updated kayo sa Beautéderm products. At
I guess tapos na po tayo sa paggamit ng beauty set. So, good night!